Pipila ka mga residente sa Tugigaraw City, Cagayan, aduna na mga skin diseases. Gumikan sa paghumol sa tubig baha, paglimpyo sila mga Pinoy-anan o pagpanawat o padangat sa gobyerno og ayuda sa mga biktima nagpadayon sa pagkakaroon. Si CJ Turida sa Balitang Amyanan adunay live report. CJ, kumusta dyan? Baba, ilang araw matapos ang delubyo sa baha, pilit pa rin nagpapakatatag ang mga residente kumakapit sa Panginoon sa kanilang pagbangon. Dahil sa ilang araw na pagkakalubog sa baha, tinamaan na ng alipunga ang ilang residente sa Barangay Linao Norte, Tuguegarao City, Cagayan. Sana raw mabigyan din sila ng gamot bukod sa ayudang pagkain at tubig. Bakit po nakasupot yung paa nyo, Nay? Radyo, may alipunga. Alipunga na. Kailangan nyo ng gamot. Siyempre, sir, yung mga tao rin. Kasi dyan, tingnan mo, papilay-pilay na sila, sir. Naka-preposition na ako ng mga gamot as early as 2 weeks ago. Ang gamot ng province is nasa consignment system. So I can always call yung mga consignors to deliver medicines anytime kung kukulangin. Ang ilang residente nakikituloy pa rin sa ilang kapitbahay na kumupkop sa kanila dahil abala pa sa pag-aayos at paglilinis ng binahang bahay. Lang Diyos, hindi kami pinapabayaan. Lalo kami pinapatatag, mas lalo kami tumitibay. I-share mo kung ano yung blessing mo ipakait sa kabilaan ng unos. Dapat ibahagi mo kung ano yung kaya mong gawin na magbayanihan tayong lahat. Ilang alagang hayop din ang naisalba matapos anurin noong kasagsagan ng baha. Na-report na namin sa kapitan ito, sir, dahil yung kalabaw nandun sa Dandans, Pansiteria na umiikot. Kaya hinuli namin. Hindi naman namin ibigay yan kung walang ipakita na yung dokumento. Naisalba rin ni Aling Marisa ang kanyang mga mamahaling halaman matapos iakyat sa bubong. Dito sa bahaging ito ng Barangay Linao Norte ay makikita natin ang ilang residente na nag-aayos pa rin ng gamit dahil hanggang sa ngayon ay lubog pa rin sa baha ang kanilang mga bahay. Dito naman sa bahagi ng kalsadang ito, dito pa rin sa Barangay Linao Norte, ay pahirapan ang usad ng mga sasakyan dahil hanggang sa ngayon ay lubog pa rin sa baha ang kalsada. Puspusan pa rin ang relief operations ng provincial government. Sa bahaging ito ng Cagayan, makikita ang lawak ng pinsala ng nagdaang baha. Kapansin-pansin na humuhupa na rin ang baha pero may ilang palayan pa rin na lubog sa tubig. 50 barangays pa mula sa 6 na bayan, kabilang ang Enrile, Baggao, Amulong, Alcala, Lalo at Santo Niño ang patuloy na sinusuyod ng otoridad gamit ang air asset para maiparating ang mga ayuda. Labis ang pasasalamat ng mga residente na nabigyan ng tulong. Samantala sa buong maghapon ay maaliwalas ang panahon, isang hudyat ng bagong pag-asa para sa mga Cagayano at sa buong probinsya. Bob? CJ, as of this time, nag-uusap tayo, ilang fatalities na ang entire dyan sa Cagayan Valley na medyo walang swerte noong nakaraang baha. Based on record ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Bob, 10 fatalities and 1 missing. Yon yung latest na dumating sa tanggapan din ng gobernador ng Lalawigan na si Governor Manuel Mamba. Maribanog na feature mo kanina na yung isang area doon na Barangay Linao ba yun na lubog pa rin sa tubig baha. Mga ibang mga areas dyan medyo clear na o humupa na yung tubig, CJ? Yes, yun ay bahagi lamang ng Tuguegarao City, Bob. Pero yung pinupuntahan ng mga air asset upang maghatid ng mga ayuda ay 50 barangays from 6 municipalities pa. Yun yung sinusuyod, yun yung hindi mapasok ng mga land transportation. Kaya gumagamit sila ng chopper para ihatid yung tulong sa mga apektadong residente. Maraming salamat, CJ Turida ng Balitang Amyanan live mula sa Tugigaraw City, Cagayan.